Ang matututunan mo ngayon ay kung paano kunin at mag-drop ng link. So, ganito yon. Pero bago yan, ito yung mga paalala. Okay, start na natin. So, slide down mo and punta ka dun sa channel. Sa gilid ng video, may 3 dots. Tap mo, tapos share. Tapos piliin mo yung copy. I-type mo ngayon kung kanino yung link. Tapos, i-tap mo yung pointer. Sunod, piliin mo paste. So, ayan na. Na-copy-paste mo na yung link. So, congrats sa'yo ha, at sa natutunan mo dito. Don't forget to like and subscribe. Bye!